Samantala, Idol, umabot po sa 121 na market vendors naman ang sumailalim po sa profiling ng tulong pangkabuhayan or panghanap buhay. Tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged at displaced workers or TUPAD. Ito po ay programa po ng Department of Labor and Employment bilang bahagi po ng kanilang muling pagbangon matapos pong pananalasa po ng Bagyong Emong. Sa ilalim ng TUPAD, na ibibigay ang mga sa benepisyaryo ang temporary employment upang magkaroon ng karagdagang kita na makakatulong hindi lamang sa kanilang pang-araw-araw na gastusin kundi pati na rin sa iba pang pangangailangan ng kanilang pamilya. Nagpayag naman ng pasasalamat ang lokal na pamahalaan ng Dagupan sa Dole sa tulong na ito na nakikitang malaking suporta para sa mga Dagupenyong vendor na nahihirapang makabangon mula sa pinsalang iniwan ng bagyo. Ayon sa LGU, patuloy ang kanilang pakikipagtulungan sa mga national government agencies upang matiyak na mas marami pang residente ang makikinabang sa mga programang makapagtataguyod ng kabuhayan at muling pag-angat ng komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.